Hello guys! Welcome back to my vlog. So ngayon, tutorial muna ang ating iba-vlog. So ngayon, nandito tayo sa screen ng phone ko dahil tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects para sa vlog niyo. So first is punta muna kayo sa Chrome. Search nyo is youtube.com. O diba? youtube.com. And then, add kayo ng isang tab. Search nyo is YouTube MP3 Converter. Hanap kayo dyan ng gusto nyo MP3. Kasi ako, ito yung ginagamit ko, guys. Maganda kasi siya kasi kailangan na keme-keme. Pag paste mo, download lang, pwede na. So, yan. Ako kasi hindi ko alam kung ano yung mga title ng sound effects. Ang ginagawa ko, sinesearch ko na lang sound effects for vlog. Yan, kagaya nito, marami nang lalabas din ng mga sound effect. Kagaya nito, kapag download na kasi ako ng mga nakaraan. Kagaya nito. Oh, ayaw. Yan. Ang gagawin nyo dyan, pag i-download nyo na, click nyo yung hold nyo yung bar dito, yan, hold nyo yan, ito, hold, and then, copy, and then, ang gagawin nyo is, i-download nyo yan dito, ipipaste nyo dito, sa YouTube Converter, mamimili kayo dito kung MP3 or MP4, so, music naman siya, for vlog, sound effects, ang gagawin nyo is MP3, convert nyo siyang ganyan, yan, nagko-convert na siya, and then, yan, download nyo lang, and then, yan, na-download na natin siya. So, pagtingin nyo sa music nyo, nandyan na yan. So guys, yun na po yung tutorial natin for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Thanks guys! Love you all!